Nya nga nagburka di paburk mo dano man. Ano nagburkatan? Ano to di manok mo na? Ate atoy. Ay, Tay pa nagburkata katropa. ay Jesus kaya. Yan kumukulo na po. Alam di ko pinutan. Ni. Makatrayade. Ito mga katropa, yan, yan mag-iihaw na tayo ng magpipinula na tayo. Yung kinuha natin kahapon, yung papaya, kasi yung kinuha natin kahapon, yan, saka itong sili, yan, kinuha din natin ito sa laod, mga katropa. Ano So, na? at iti Ricardo na, adati sibuyas, adati bawang, adati laya. Ken ato ginala tayo di likod ti balay, lemongrass or tanglad. Ito mo iti mantika tayo, at iti paglutuan tayo. At iti paglutuan nay. At iti paglutuan kaldera. Ayun. Tay puno mo na tiwa na sabaw na. Ayun, kaduan tayo iti sabaw na kano katropa tani. Nagadungob ubing itoy. Nagadungob ubing. Sigurado dati dumawat. So, dito maiwasan katropa. Yan. Ngayon ay Adi tinili mo tadi kalma, di ba? Di malam. Una tinili ko dito tani. Ang alwadan baka no makabulos. Si Kalar ti si Dandan. Tagatupi atay katropa, tagatupi. Tagatupi. Tagatupi ng manok. Ay tagatupi ka no manok katropa. Tagatupi. Ang tiniliunan. Gato, relax ka lang. Relax. Relax ka lang ang manok. Relax ka lang. Matantanagan. Sige sige, demo ka. At ito Yan, parchan mga tayo. katropa, kasi Pananghalian kan pamalam. maliman natin yan. Pamalaman kan pangaldawan. Una, Sige. kamali maabutan to pangal daw ka nalado ta magpartay. Sige, ngurung-ngurung tayo rin. Ito guys, ito po yung mga nagdudot-dot ng manok. Sila po si para ulamin natin mamaya. Sa atin gagayam ti kuan Runam gayam. ti Sarsarap na ati. sarsarab mi dati kuan ati naparti mi nga manukan. Ito iti karne na mga kakabsat. Kung Ilocano, mga nakabuya ito nga kami. Mga daw. Kasoy ti pamayan nyo. May mat. No malpas yung nga madutdutan, kailangan isarab yu pa iti apoy. Ti purpose na ngamin atoy, tapno, yung ti purpose na atoy, Na may mat. Kiraman na kung nata mo. namametiraman na, Tapos may katagiti. kaya ti pino nga mga balahibo na, o dut-dut na, maikat amin. Iti purpose na atoy. Pwede tayo gayam. Yan. So, di damdaman, nakalibre ka trabaho mo damdaman, tama di ka makaigam ti kuan, ti danumton. Ay, last nga trabaho na ti gayam tayo, ti agisarab la ti kuan. Para bumbumban to lang yun ko na nakan para video. So, ali ako na amot Ti gayam, ti na yun, dati kami. Oy, sisiraman mo ti kwa. Dua nga kwa siguro to, dua nga kilo ato ya. Wow! Takabanda. Dua kagudwa nga kilo nga manok. Ti adang kwa mi tata. Masidami. Pinartimi ngamin natin ta Magpaparigat. kang kanayon nga maparparigat. Kaya baka no agsarot, awan lang rod. Yan sa mga Tagalog. Mas maganda po ito na pag mabalahibuhan nyo yung manok. Pagkatapos nyo yung mabalahibuhan, isala nyo na sa apoy para matanggal po yung mga pinong mga balat nya. Ayan. On the spot kasi itong kuan natin, yung video natin, kaya hindi na pwedeng itikto yan. Mas maganda ito mga katropa pag ganito po yung ginawa natin sa ating manok. Pag ganito po yung mas maganda po yung lasa daw. Yung lasa niya, Tapos makatanggal po yung maliit na balahibo. maliit na balahibo. Di wow.
Say hi to our valued fans. Hello there. I love you all. So ayan po mga katropa, ngayon po ay kukuha tayo ng pantanggal sa ano sa lansa ng isda. Ito po yung mga ginagamit namin na sekreto. Yan, sa mga nakakaalam, kaway-kaway po sa mga nakakaalam ng pantanggal sa ano ba yun? Sa lansa. Ayan, mga ito. katropa. Hihilain natin ito. Ayan. Yung sa Karakaran, Ilocano, Karakaran. Ayan, ito yung esophagus niya. Sa Yan po mga katropa, yung ginagamit namin. kalabasa namin, no? Yung bagong dahon ng kalabasa. Ayan, para po madaling malis. Yan o, yan o. Ayan, tatanggal siya. Ayan. Tatanggal. Mabilis. Para makabawas sa lansa niya. Ayan. Ayan si Hop Hop mga katropa. Yan yung one namin, si Lola. So bali sa lahat yung kanyang laman na ano, karne. Manok-nok. Si Okay, manok-nok. Yung ulo. Ayan. Manok-nok. Hello, manok-nok. Kabsog ka man damdam mga rodo na katropa. Ay, kaya. Ako na kamandi ka na silang saan nga rodo yun. Ada gani makan mo kanya katropa. Yan, katropa. Balik na tayo ulit dito. Yan, piti na siya. Transfer na natin. Yan pala yung sikreto mga katropa. Yan, katropa yung sekreto niya. So ito, hindi natin ito nilagyan ng tubig na. Bali ganun Yan, pala. babanlawan na lang natin ito, katropa. Babanlawan natin ito ng tubig. Yung mga katropa. Oh. Manok na manok talaga mga katropa. Oh. Ilagay na natin ang mantika. Ang konti pa. Nagkadugit. Ayan. Nagado ka na, o nakababasik kailaan. Yan po mga katropa natin. Katropa. Ginaganap na po ni katropang Ginagap na po na natin blue. ngayon. At gaganapin at kakain na tayo dahil tanghali na po ng tanghali mga mahigit na sa katropa. tanghali, katropa. Mahigit na. Mahigit na po sa tanghali ito. Anong oras na ba, katropa? Hindi ko alam, wala akong cellphone dito. So ilalagay na natin yung bawang. bawang muna. Yan tayo mata, baka naman tamanti mo dito ata, kamera ta. Isusunod na po natin yung luya. Kanya natin yun. Kanya natin yun. Tabulot-bulot ko lang ano. Yan, sibuyas. Katropa, may bisita tayo. Di katropang ritik. Ay, katropa. Hello, katropa. Kaway-kaway naman dyan, katropa. Kaway-kaway, katropa. Hello po. Yan, bali Yan, tatlo katropa, kami ilalagyan ngayon. natin Mga yung- katropa dito sa ating ano, Katropa, ano, katropa? manok. Ilalagay na po natin yung main May ingredients. menu natin o main dish natin o ano ito gawin natin? Main ingredients po natin yung Yung sikretong sangkap. itong sangkap niya, manok. Pinaupong manok. Sinaupong manok. Ayan. Ang katropa. Ako naman yan, katropa oh. Katropa. Inihon na natin yung ating alagang manok mga katropa. Kasi pag hindi natin ihawin, baka ihawin pa ng
Iba. Iba katropa. Yun. Natatawa si katropa oh. Pamintang durog. Pamintang hindi man ito durog katropa. Pamintang buo. Pamintang ano? Yan. Buong anang paminta. Pamintang buo. Pero ganun. Lagyan natin yung kumukulong tubig katropa. Yan, konti lang muna. Yan ang sekreto para maging masarap yung niluluto. Yan Wow, po, sana katropa. Sana all. Kuno mo ta? Sana oil. Sana all. Oil. Sana oil. Recorded ba yung katropa? Yan mga katropa. Approve. Ni apa nga idip? Inadip mo? Na, umugam tapoy na katropa. Yan katropang Francis. Yan paki ano mo, wala na palang apoy katropa oh. Tingnan niyo. Lalagyan natin ng kahoy mga katropa. Ito ang aming yan sige sa katropa. Katropa, lalagyan natin ng apoy para lalagyan natin ng Apoy. Lalagyan natin ng kahoy para magkaapoy. Ayun, lalagyan ng kahoy para magkaapoy, hindi lalagyan ng apoy. Yan po mga katropa, ito na yung natin. Ba't palit yung katropa yung tubig? Mamaya lalagyan na natin ng isang drum na tubig katropa. hindi isang drum, just lang yun katropa. Dito pala yung papaya katropa oh. Yan, bago natin lagyan ng isang litrong tubig katropa, ilalagay na natin yung asin. So maglalagay na natin yung initial pa lang ito na asin katropa. Yan, para manuot yung lasa ng manok natin. Lagyan natin ng asin. Yan. Tapos itong konting bitchin, konti na lang po ito. So, lalagyan natin lahat. Tapos itong magic sarap. Pag-i-focus mo katropa yung ano natin. Lalagyan natin yung tubig niya. Ayan. Ang mga katropa, nilagyan na natin ng tanom. Tubig. Sabi yung nakakanumat. Malapit na bang maluto yung... Kakapsot ko naman. Ba't ka nang hina katropa? Yan katropa. Bakit? Kaya alam nyo katropa, nanginginig sa ngayon, nanginginig na ako sa gutom katropa. Kasi hindi pa ako nag-almusal, nagkape lang ako kanina. So ayan, tapos dami pang trabaho dito sa bahay. Stress. Masyadong stress. Ay, kaya mga pero tropa. sige pa rin. Ano na katropa? Kain lang mamaya. Kain lang mamaya ng marami siguro. Para makabawi Bawi tayo ng katropa. total Masarap naman yung ulam ano natin. sa tingin mo katropa? Masarap ba yung niluluto natin? Talagang masarap yan katropa kasi native na manok. Galing pa ng tupi mga katropa. Ba't mo nasabi? Ha? Ba't mo nasabi? Galing ng tupi eh. Galing ng tupi. Iba yung galing ng tupi. Yung galing ng tupi, yung shamo. Ba't niya magagaling? Shamo. Yun, yung galing ng tupi. Hindi naman siya sabi. Tayo na, conversation muna tayo Yan katropa. katropa kasi nabalitaan ko. Kailangan medyo overcook at papaya tayo. Lalo di kita awang ipon na katropa. What? Bigat ag nangalag. Awan ti paggilingan katropa. Tapos pakialamat aklo katropa. Ano? Yan may busti ko minutes na atan ton. Siguro Katropa gaawon tayo. Iti ka nga gaon yung nag. Itini. Dali na me. naluto nga talaga ang katropa. At ini di ko na ni katanti atoy. Barbarani Ilocano. Hindi man to kilaw. Kasi man. Katanta to Barbarani na. Ito yung katropa, ito yun.
katropa na dati bisita may. Cuma nagkakain pa lang. I-promote mo din yung channel namin. Paki-promote naman mo di sa amin naman. Nahiya ako sa tropa, nahiya ako. Napay nga eh. Ikaw, Tok. ikaw, hindi ka na natin ilan. Babayin na lang. Yung kaninanay oh, yung yan sa tropa. Pasan ko yung tuwanan. Yan, kumanan, pinakakaan manan. Ang English Karabaw ka tropa. English Karabaw. Matakot daw mga katropa. Pagbuang ka. Kasi Mukong TV. Muko, no? Mukong TV. TV. Like and subscribe the channel of my Mukong TV. English Karabaw. Yun lang mga kaibigan. Dahil mga kababayan. Taon.